What's up guys? Welcome back to my channel. To this video ay pausapan natin kung patog pa rin ba ang Piso FA business ngayong 2022. Marami guys nagtatanong sa akin guys kung good decision ba na maging base ng Piso FA Bindo ngayong 2022 kahit naglabasa na yung mga bagong network kagaya ni Gumo dito. Mas lalo na yung parating ngayon na Starlink ni Elon Musk. Tapos dumagdag pa itong mga bagong promo na unlimited data. Ano na meron lang ganyan ay yung may Corpus SIM. Bali guys, sasagutin ko siya based on my experience pati na rin sa observation. Para sa akin, ngayong 2022 ay patok pa rin yung Piso FA business pero depende. Bakit depende guys? Depende sa area na gusto nyo paglagyan ng Piso FA Bindo. Bago kayo magbili ng Piso FA Bindo guys, kailangan i-double check niyo yung gusto nyo paglagyan kung profitable ba siya o hindi. Or possible nakikita ka ba o hindi. Bali guys, ito guys, i-share ko lang based on my experience kung ano yung ginagawa ko kung para malaman kung profitable ba yung area o hindi. Especially yung manatanong sa akin na binibigyan ko sila ng mga dapat nila tingnan kung good decision ba na mag-imbis sila ng Piso FA Bindo. Bali guys, ito guys, i-share ko, depende sa inyo kung susundin nyo or at least binigyan kayo ng idea kung ano yung ginagawa ko para malaman kung yung area na gusto ko paglagay ng Piso FA Bindo ay profitable. Ano guys, kung balak nyo guys na maglagay ng sariling Piso FA Bindo sa area ninyo tapos ikaw ay nakakonect ng PLDT fiber or any fiber connection, ang unang gawin nyo guys ay kailangan i-double check nyo yung mga kapitbahay ninyo kung ilan bahay ba ang meron sariling internet connection or fiber internet connection, naka-fiber connection guys. Kasi kung kayo guys ay meron sariling internet connection na fiber, malamang malapit sa era mo ay naka fiber internet connection. Pero meron kasi mga ila guys na limit lang yung slot ng fiber connection. Kung isa ka doon sa nasiwertihan na nagkaroon ng connection o nagkaroon ng slot, may chance na pwede ka kumita kasi yung mga bahay na di nakakuha ng slot ay hahanap yan ng internet na kung saan sila pwede mag-connect. Bali guys, ang ginagawa guys para malaman ko kung ilan bahay ba na mayroon sa rin fiber connection, hindi naman pwede guys na katukin yung mga kapitbahay niyo para magtanong kung nakakunik ba sa ng fiber connection. Ang ginagawa guys, ang unang tinitignan ko yung malapit na poste sa area ko. Bali, pinupuntahan ko yun guys, yung poste na yun, tinitignan ko kung mayroon ba nakalagay na nutbox. Bali, yung nutbox guys, dyan yung nakakunig yung mga fiber connection. Either Globe ba yan or PLDT or Converge. Kung nakita na guys na nag-iisa lang yung nutbox, tingnan nyo rin kung puno ba o hindi. Kung puno yan, ilang slot ba yung nakalagay doon? Normally guys, nakita ko guys mga 8 na nakakunig sa nutbox. Kung nakakunig yung 8 sa nutbox, possible na mga 8 bahay yung nakakunig doon. Tapos tingnan nyo rin kung malapit ba sa area mo o hindi. Kung medyo malayo yung mga bahay na nakakonect doon sa nutbox, possible nakita guys kasi yung mga bahay na malapit sa bahay mo ay doon na huhulog sa Piso FA Bindo mo kasi ikaw lang yung mayroong internet connection. Okay? So para sa akin guys ay pwede ka maglagay ng Piso FA Bindo pag ganun yung situation. Ngayon guys, sunod guys, sa limbawa guys, anong nangyari? Na-check mo, marami naka-fiber connection. Tapos, malakas pa yung mga data. Para sa akin guys, ay hindi ko advisable na maglagay ka ng Piso FA Bindo kasi yun nga, halos lang nagkaroon ng internet connection. Dagdag pa itong malakas ang network. So, hindi ko advisable na mag-imbis kayo ng Piso FA Bindo. Bale, sunod guys, sa lima guys, gusto nyo maglagay ng Piso FA Bindo pero hindi sa lugar ninyo, dun mismo sa medyo nasa province area,
which is yan yung pinaka-profitable na area, yung mga area na sa province, outside city, kasi sila yung hindi maabot ng fiber connection. Tapos, ang malakas doon yung mga SMBs. Tapos, minsan, guys, kahit naka-SMBs, medyo mahina ang signal. Kaya, yun yung mga area na maganda paglagay ng PCSOE window. Kalimbawa, guys, no, meron kayo gusto paglagyan outside sa city, nasa province area. Ang unang tinanong, guys, ay kung anong network ba ang medyo malakas doon. Kung Globe ba, Smart, or dito. Kasi kung malakas ang Globe, ibig sabihin malakas yung TM, pati na rin yung Gumo SIM. Kung malakas ang Smart, possible na malakas din siguro ang dito. Kasi isa lang yung network na kung saan sila nagkakonek. Kung ganun mangyari, guys, dito nyo maging advantage yung only data na uso ngayon, na naglabas ng mga promo ngayon. Kaya naging advantage yan ng mga PSUFE owner na naka-SMBs kasi na malaking tipid sa kanila yung pag-avail ng promo na only data. Bali guys, meron kasi area guys na medyo mahina yung network. Kung ikaw guys na medyo may budget ka rin, gusto nyo maglagay ng PSUFE video series na yun, kailangan nila mag-invest ng mga equipment na kaya kumuha ng malakas na signal from province to city. Kasi normally guys, yung malalakas na signal ay nasa city. So, kailangan nilang gumastos ng mga malalakas na antenna, pati na rin yung mga equipment, lalo na yung pole para sa antenna. Pag nagawa nyo guys, possible guys na malakas yung kita ninyo kasi kayo lang yung mayroon sariling window. Kasi normally guys, pag ganyan, bira lang yung marunong sa pag-install o pag-build ng ganyan. Kaya kakaunti lang yung nagkaka-interest na gumawa ng ganyan. Kung target nyo guys, nasa province area, yun na guys, tingnan nyo kung malakas ba network doon, kung may ina, ano may qubit na pwede sumagap ng malakas na signal. Ngayon guys, marami tayong apps sa cellphone na pwede natin ma-detect kung ano yung mga tower na may LTE na malapit doon sa area at pwede nyo doon itutok yung mga antenna nyo na nabili ninyo para magkaroon ng malakas na signal. Para sa akin yan yung mga area na profitable talaga, yung area na medyo hirap yung signal. Hindi nga makaabot yung fiber connection, tapos dumagdag pa ito na mahina yung signal doon. Pag nilagyan niya guys, 100% na malaki yung kita dyan na papasok. Yun lang, kailangan nyo lang talaga mag-invest ng mga equipment na kaya kumuha ng malakas na signal. Tapos dumagdag pa itong uso ngayon na only data. Okay? Bali guys, sa pa na nakita ko guys na profitable na pinatipaglay ng PSUFE window ay yung area ng squatter area. Paano nangyari guys? Hindi lahat nakatira sa squatter area ay binibigyan ng chance ng ni PLDT, Comverge, or Globe na makakonect sa kanila kasi mayroong mga requirements na kailangan nila makita kung may kakayahan ba magbayad yung client ng kanilang internet connection. Isa pa, yung mga nakatira sa squatter area, sila yung mga tao na nagtitipid. Mas gusto nila yung tingi-tingi. Kung magagastos sila pero tingi-tingi lang, ayaw nila makikonek sa internet connection na yung monthly kasi medyo mabigat sa kanila. Tapos yung squatter area, yan yung pinaka maraming tao na mas madalas yung mga tao dyan ay nakatambay sa labas. Kaya yan, profitable na area dyan na paglagyan. Pero guys, kung tingnan nyo guys yung squatter area na paglagyan ninyo, kung sakali sa squatter area kayo maglagay, i-double check na rin guys kung ilan ba ang mayroong PSUFE window doon. Kasi normally guys, sa squatter area, marami naglalagay dyan ng PSUFE window kasi matao, tapos marami rin yung mahilig magtambay dyan. Tapos mas prepared nila yung tingi-tingi. Kaya, nangyari dyan guys, dyan yung matindi yung competition. Kung tingnan guys, marami yung PSUFE window. Ang masabi ko lang guys, ay wag na lang kayo maglagay ng PSUFE window. Wag kayo magisabay. Kasi mangyari dyan guys, imbis na kikita kayo,
ay malulugi pa kayo kasi nga mamaya guys, pababaan kayo ng presyo. Until na mangyari guys, imbis nakita kayo, palugi na. Sa sobrang mura ng presyo, dadating na time, kayo-kayo mismo ay magmumurahan. Kasi mag-aaway-aaway na kayo kasi nga dahil dyan sa sobrang mura na promo. So tanong na guys, no, kaya tayo nag-invest ng PisoFA business ay para kumita, hindi para makahanap ng kaaway. So na guys, no, ilang guys na may bigay ko na idea. No? Actually, marami kong idea. Pero binigay ko lang yung madalas na ginagawa ko o madalas ko sinasagot sa mga tao na nagtanong sa akin kung good decision ba na mag-invest ng PisoFA business dun sa area na gusto nila paglagyan. Kailangan kasi guys na meron tayong consideration o dapat nating bigyan ng time para tingnan kung kikita ka ba o hindi. Kasi sayang pera natin. Tanong na guys, pagdating sa mga item o gadget, pag binili nyo yan, pag nahawakan nyo, automatic na yan, bababa yung value. Kung binili yung PisoFA Vendo ng 12,000, kahit isang araw mo lang nagamit, bababa na yung value na yan. Hindi mo siya pwede benta ng 12,000 ulit. Baka nga, mabenta mo na lang mga 8,000 na. Kumpara naman sa mga gold pati lupa, yan yung mga magandang bigyan ng investment kasi nga, hindi yan nagmumura. Lalo yung nagmamahal pag tumatagal. So, ang ganito lang guys, no? So, hopefully guys, meron kayo na kong idea, no? So, thank you for watching.